Sa sobrang kagwapuhan, pinaalis ng bansa. Don't forget to subscribe. Malibog na aso. Asong loko ng aso. Lipad ka ngayon? Maraming dahilan para paalisin ang isang tao sa isang bansa. Pero ang isang aktor mula Dubai, ipinadeport nang bumisita siya sa Saudi Arabia dahil daw sa sobrang kagwapuhan. Siya si Omar Borcan Algala, isa sa 3 pinaalis sa Saudi dahil sa kanyang itsura. Natakot daw kasi ang mga otoridad na baka pagkaguluhan siya ng mga babae sa Saudi, na isang konserbatibong bansa. Sa eksklusibong panayam ng programang Kapuso Mo Jessica Soho, sinabi ni Omar na dahil sa insidente, mas nakilala siya ngayon sa buong mundo. Mahirap mang isipin pero kailangan na lang tanggapin na simulat sa call, ipinanganak na talaga akong gwapo. Ang tanging may papayo ko lang sa mga tao, maligo din kayo araw-araw, gagwapo din kayo. Mahirap kasi na kakapanganak mo pa lang, gwapo ka na. Di tulad sa akin, wala na akong magawa, kailangan na lang tanggapin ang katotohanan na gwapo ako. Saan banda, kuya? Kaya sa mga gustong gumapo dyan, pinapayuhan ko kayo, mahirap talagang maging gwapo. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Huli si kuya. Ito na lang yan. Purok 6, prepare. Graduation. Mirian Mion, Vivian Pagodar, Dainalyn Castro, Helen Halyasco, Jocelyn Fernandez, Virginia Timkang, Lalak ng isdo. Pedro Cabotbod, Rosita Timkang, Norlene Abad, Wilfredo Sotero, Graduation Emma day. Fernandez, Ana Balana. Tanga-tanga tong hayop na to. Kung magpapatok akong manok, hayop ka. Nagtitiktok akong hayop ka. Gago ka nga. Talang oras na. Kain mo na ng manok bago mag-tiktok. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin ko, ngayon ay nag-iisa. Utang inang kambing to. Bawal uminom. Napasimple kon! Pasensya na po. Hindi ako marunong pasensya na. Pasensya na. Ako na nagsasabi mo na ako na ako wala na akong Chismosang hayop. Oh, yun na nga eh! Kaya kayo nagsabi eh, di ba? Galing mga Kaya ako nagpapadala ako. Sabi ko nga, daling nila ako eh. Pero nag-negative kami, oh. Oh, kaya nga. Ikaw dapat, hindi ka dapat pumunta ron. Eh, kaya nga. O ako nga. Eh, mapatakutan na nga ako eh. Wala ka eh, hindi ba? Kasama na nga ako sa ospital eh, di ba? Kasi pag ako nag-negative, kakasuhan ko sila. Gusto mo cellphone?
Anong cellphone? iPhone X. Magkano? 1.5 lang. Kamura naman. Nasaan? Sandali, gamit pa ng may ayun. Yan nga, nag-transform yung aeroplano. Tinin, tinin! Tinin, tin, tinin! Tinin, tin, tin, tinin! Every night I fall Titanic. in, I see you, I need you. Every night in moment so far. Mga Ang Pinoy baho. talaga. Chorus, chorus! Sweet will never to be on my dreams, in my heartbeat. Go on. Gulat si kuya eh. Yo, Spunky, what are you doing, dog? You sniffing ass. Nangadik yung pusa. Next! Nakakakaba po pala yung interview, no? Malamig po pa din sa taas. Nagdala po kasi ako ng jacket, eh. Lamigin po kasi ako. Heaven. Number ko po. Number 336 po. Bigay po ng angel doon. Mamiss ko kayo. Iyak kayo. Sahil. Hala, bakit po pababa? 336 po. No me toques, coronavirus. Ohio, mierda, vamos. Ya. Ohio. Ohio. Ang kulit eh. Ohio din. Ohio. Ang kulit. Ya, ok, cállate. Cállate. Nuestra misión el día de hoy, pequeña. Nuestra misión, pequeña. Ohio lang Nuestra ng misión, Ohio. Loli, es ir a buscar duraznos. Duraznos. Concha de tu madre. Galit na si kuya. ¿Te callaste? ¡Cállate, por favor! Si la dejo en el bosque para que se la coman los lobos, weón. Ni siquiera puedo andar arriba del caballo de mierda, weón. Cállate, por favor. Cállate. Bien, eso es lo que provocas, pues me... ¡Ay, se fue! Ya, เดี๋ยวเราลองเอาไปแกล้งแม่กัน ไป เมื่อกี้ไม่มีน้ำทำไมมีน้ำล่ะ Naisahan ka, Lola. Nag-kiss. Sweet naman. Sana all. Ma, bakit ang pangalan ni Kuya Strongman? Nakuha yun sa akin, anak. Kasi strong ako. So si Kuya, yung pangalan niya inspired sa inyo. Tapos yung pangalan ko inspired kay Mama. Wow, ngayon ko lang nalaman. Thank you, Papa. You're welcome, bahog bila. Drug dealer na nilaglag sa helicopter. Totoo ba yun? Wala man nakatingin noon. Kailangan kong gawin. Francis Leo, challenge accepted. Bumili na akong isang truck ng bigas. Ngayon, hinahamon kita ngayon. Ibaba mo lahat to. Sorry ass DJ.
can get some.